Okay, nagbabalik ulit tayo guys. Dito naman tayo sa classification of prisoners. Okay guys, may iba't ibang uri tayo guys ha. Tanda niya yan. Okay guys, insular prisoners. One is sentenced to a prison term of 3 years and 1 day to reclusion perpetua or life imprisonment. Provincial prisoner. One who is sentenced to a prison term of 6 months and 1 day to 3 years. City prisoners. One who is sentenced to a prison term of 1 day to 3 years and municipal prisoners, one is sentenced to prison term of 1 day to 6 months. Yan guys. Kung mapapansin nyo guys, sa insular prisoners, ito yung mga national na ano natin, yung mga national penitentiary natin na matataas talaga yung kaso, 3 years pataas. Si provincial naman, si provincial prisoners, siya hawak siya ni provincial government. Yung 6 months and 1 day to 3 years, yan yung mga hawak ni provincial prisoners. Kay city prisoners guys, tsaka sa municipal prisoners, hawak to under of DILG or Department of Interior, local government natin. 1 day to 3 years, yan yung mga hawak niya. Karamihan ng kaso nito guys, kapag ganito, yung sa municipal and unjust vexation, mga bababang kaso guys na ako. For example, yung physical injury, pero serious physical injury guys, mataas na yun ha. Eh dito sa city prisoner yan, dyan pwede sila mailagay. Classification of detainees, the three classification. Detainees are those undergoing investigation, tatlo yan guys, lagi nyo tatandaan. Awaiting or undergoing trial, and awaiting final judgment. Yan yung mga classification ng mga detainees natin. Karamihan ng mga detainees natin ay nakapiit sa BJMP, di ba guys? So, waiting for trial, yan. Yan yung mga ginagawa sa kanila. At ang kulay ng damit nila ay kulay dilaw, kung di ako nakamali. Kasi pag orange na, iba't ibang uri din yung kulay guys, ha? Correct me if I'm wrong na lang. Pwede kayo mag-comment. Yan. Uminom ako ng nido, ba't di kami nagbalikan ng ex ko? Ahem, ewan. Di ka? Di ka naliligo. Reset. BJMP Inmate Security Classification. High profile inmate. Ito naman guys, malalaman natin yung mga iba't ibang uri ng inmate kung ano ba yung mga ginagawa sa kanila, kung ano mga pagbabantay na ginagawa sa kanila. High profile inmate guys. Require an increased security based on an intense of media coverage of public concern as a result of their offense. Dahil sa media, dahil sa public interest na nangyari guys, sa pagtutok ng media sa kanila, kaya silang tinawag na high profile inmate. Yan guys, si JB Sebastian, one of the drug lord in a Bureau of Correction. Kamakailan lang, di ba, namatay siya because of COVID-19. Ang laking putok ng balita sa kanya, di ba? Talagang pinukos yung balita sa kanya. Bakit ganito? Bakit ganyan? Ano bang dahilan? Di ba? Marami talagang, maraming tumulig sa bakit yung mga human rights, nandiyan na naman sila. Yan, high profile inmate yan guys. High risk inmate. Those who are considered highly dangerous and who require a greater degree of security, control, and supervision because of their deemed capability of escape of being rescued and their ability to launch or spearhead acts of violence inside the jail. Yan. Yan, si Pablo Escobar, guys. The king of cocaine in Colombia. Kaya si Colombia, di ba guys, si Pablo Escobar ay kumikita ng 60 million a day. Dollars yan, guys, ha? Na because of the drugs. And marami, sa lawak ng kanyang connection, guys, eh talagang napakapanganib niya. Kasi sa isang lugar, talagang kilalang kilala siya. At isa pa siyang senador guys dito sa bansang Colombia. Talagang kilalang kilala siya, kaya high risk siya inmate. Kasi, mas marami yung tendency guys nang magkaroon siya ng ano, ng pagtakas. Because of capability niya, marami siyang pwede niyang bayaran, di ba guys? Tapos yung mga magre-rescue sa kanya, yung mga kasama niya rin. Talagang kaya siya tinawag na high risk inmate. Kaya ang laki, ang daming nagbabantay kay Pablo Escobar dahil sa kanyang mga krimen na nagawa. High value target. A target either resource or a person who may either be an enemy or combatant, high ranking official or civilian in danger of the capture of death or death. Typically, in possession of critical intelligence data or authority marked as an objective for a mission in which a commander requires for the successful completion of the same. Yan. Si Senador Bong Revilla guys. Because of political career, tapos marami ding gustong kumilala sa kanyang mabuti, tapos maraming mga mission objective na dito guys, na gusto talaga ma-intelli siya kung ano ba talagang tinatagong niya yung yaman, kaya siya na-consider na high value target.
Tapos ang karamihan ng high value target guys ay mga public official o ranking, high ranking official ng government natin. Yan, ito pa yung mga iba't ibang uri guys ha. Na security threat group. Street gangs, prison gang, outlaws gang, traditional organized crime, aboriginal gang, subversive groups, and terrorist organization. Yan, mga group guys na, mga, for example, the Korotong Baliling, the Sige Sige Gang, sila yan, security threat group. Subversive group, a group of person that adopts or advocates subversive principle or policies tending to overthrow or undermine and establish a government. Yan to. Pag sa subversive group guys, from the word itself, overthrow, parang gusto nila palitan yung o magkaroon ng bagong gobyerno. Yan yun, sa subversive group. Categories din siya guys sa terrorist group. A group of person that commits any act of terrorism. Ito, kung si subversive group ito, parang kamag-anak niya to si subversive group. Act of terrorism din yung ginagawa. Violent extremist offender. A person who political or religious ideologies are considered far outside the mainstream yan. Yung mga violent guys, yung mga talagang hindi sila makontento hanggat wala silang nasasaktan ng ibang tao. Medium risk inmate. Those who represent a moderate risk to a public instance yan. Pag medium na guys, so mga medium kasi yan, dito talaga nilalagay sila pero hindi naman gaano kapareho, hindi naman ganun kalaki yung chance na magawa sila ng risk sa iba sa kapwa nila. Those inmate who have lesser tendencies to commit offenses and generally pose the least risk to public safety. Yung minimum guys, dito naman guys, yung mga may mga sakit na, yung mga matatanda na, dyan na sila nilalagay. Okay, good kasi guys. Hoy, bilhin mo akong napkin ngayon na. BF, wagas makautos ha, bakit nanay ba kita? Nanay ba kita ha? Sagot. Ikaw nga wagas makasusoy. Bakit anak ba kita? Anak ba kita? Ha? May wings o wala? Buset. San, you need a girlfriend. Why? Buset. Okay, classification. Refers to assigning or to grouping of inmates according to their respective penalty, gender, age, nationality, health, criminal records, etc. Siyempre guys, hindi mo pwedeng ilagay yung maximum sa minimum. At hindi mo rin pwedeng ilagay yung medium sa minimum. May iba't iba silang uri ng penalty na kung saan magkaiba-iba rin yung uri ng rehabilitation program na ginagawa. At iba-iba rin din yung gender nila guys. Kung babae sa lalaki, lalaki sa babae. Yung babae, kaya nga diba guys, nagkaroon tayo ng correctional institution for women para sa kababaihan para hindi naman sila maabuso. At doon naman sa gender na sa age na tinatawag natin, di ba? Yung mga kabataan, yung under 18 years old. Kaya nga meron tayong DSWD na pumaprotekta sa kanila pagdating ng tamang panahon, ilalagay lang sila. It's either kay BGMP or kay Bucor, depende sa penalty na nagawa nila o sa violation na nagawa nila. Tapos dun sa nationality, guys, eh meron din naman consideration din, guys, sa nationality. It's either Amerikano sila, Pilipino sila, Pan sila, iba-ibang layo nila guys, eh nagkakaroon din ng iba't ibang procedure dyan. Sa nationality, karamihan guys, nagkakaroon lang ng deportation, ibinabalik sa ibang sa kanilang bansa. Pero bago sila ibalik guys, eh dapat magkaroon muna ng proper procedure. Yung health status guys, eh for example ngayon, eh, contagious na tayo ngayon, di ba? COVID-19 is pandemic na kung saan contagious guys, nakakahawa, kaya nga inihiwalay rin sila. Okay? Duties and function of the classification board. Task to conduct background investigation of inmates to determine the cell assessment, the appropriate rehabilitation program, the type of supervision and degree of custody and restriction applicable to the inmates. Yan. Yung duties and function of the classification board, guys, ayan niya. At tulad sa mga nabanggit ko kanina, kailangan magkaroon ng cell assessment kung saan talaga sila ikukulong na selda, ano ba yung proper rehabilitation program na ibibigay sa kanila, depende sa kung anong penalty na nakalaan sa kanila. Tapos yung mga degree of custody na pwedeng ilagay sa kanila, supervision, kung sino ba talaga magbabantay sa kanila. Na kung saan ma-rehabilitate sila ng maayos. Yan. Classification board, chairperson, assistant warden, member, chief custodial, security officer, member, medical officer, public health officer, yan. Si jail chaplain, yan. Pari natin, inmates welfare and development officer. Yan. Disciplinary board, for the purpose of hearing disciplinary cases involving any inmate who violate jail rules and regulation. Siyempre guys, pagdating naman pag nagkaroon ng violation pating sa rules and regulation ng jail facilities natin, hindi naman pwedeng
ano lang sila, parang walang parusa na bibigay sa kanila. Siyempre, magkakaroon ng disciplinary board sa dyan, guys. Magkakaroon ng hearing. Within 48 hours, guys, dapat magkaroon ng decision yung disciplinary board kung ano ba dapat ilagay o ano bang kaparusahan nila sa nagawa nilang kasalanan. Kaya nga nagkakaroon tayo, guys, ng ano, ng light penalties, less grave penalties, grave penalties, grave offense, and light offense, grave offense, less grave offense, na kung saan doon sila magbabase ng kanilang mga punishment na ibibigay kay inmate para hindi niya na ulitin at ulitin to. Kasi kung wala silang gagawin yung disciplinary board dito, ay ulit-ulitin lang ni inmate, hindi na siya ma-rehabilitate, diba? Kaya nga nandun sila sa kulungan para magkaroon ng proper supervision ay rehabilitation program para sa kanila at para mabago sila. Ngayon, disciplinary board, guys. Ayan. Authorized disciplinary action measure for inmates, for detainees yan. Yung mga detainees pa lang, guys, yung mga awaiting for trial, awaiting for final judgment, awaiting for under investigation. Yan, ito yung mga ano nila, guys. Ang matindi kasi dito minsan, guys, yung ano eh, yung confinement na tinatawad. Yan, close confinement in cell for a period not exceeding 7 days. Yung tinatawag kong confinement, yan yung solitary confinement na kung saan yung katawan lang nila yung kasya. Talagang yun. Deterrence yan, guys. Yung deterrence, guys, yung hindi na yung parusa na ibibigay sa kanila na nakikita ng karamihan para hindi sila tularan ng iba. Yan. For prisoner, yun, nagkaroon na ng final judgment. Ito yung mga, ano nila. Pag hindi na kaya ng facilities, guys, ng BJMP facilities, eh, ililipat ulit sila sa another facilities. Pag hindi na talaga kayang i-control sila. Sample question. The following are considered minor offense in jail, except, yan. Ito daw, guys, yung mga, at may tatlo daw dito, guys, na consider at light offense. Pero merong isa dito na consider at grave offense. Ito, guys. For me, ito, littering, yung pagkakalat yan, consider pa light offense yan. Making frivolous groundless of clumsiness, consider light offense. Sagot dito, guys, is, yan, yung pagkakalat mo ng balita o maling information o paninirang puri sa isang DGMP personnel ay tinatawag nating grave offense. Kasi, yung katayuan na sa buhay o yung estado sa buhay na ng BJMP personnel yung sinisira mo dito. Kaya siya considered na grave offense. Yan. Ito yung mga minor offense na ito, guys. Yan. Mababasa nyo naman siya, di ba? Yan. Marami siya, guys. Less grave offense. Yan. Ito pa. Grave offense natin, yan. Giving gift, yan. Bribery na yun, guys. Yung paraparanalia, yung pag-ano na, tattooing, sa case of grade offenses din, guys. Yung mga case, pagtatago ng mga susi, pag nahulihan sila, grade offense din yan, guys. Yan. Dami. Yan. An elite tactical unit trained to perform high-risk operation that falls outside the operational abilities of the regular BJMP personnel and it's equipped with special skills and sophisticated firearms and equipment. Yan, guys. Ano ba yun, guys? In terms na hindi na kaya talaga ng isang ordinary BJMP personnel ang isang sitwasyon, tinatawag na sila. Ito ay the STAR, the Special Tactics Response Team. Kung sa PNP, di ba, guys, meron tayong SAP, tapos meron tayong SWAT. Dito sa BJMP, meron tayong STAR, Star of the Day. Yan, Special Tactics Response Team. Yan sila, guys. Yung training din nila talagang special, talagang dun, in terms of na magkaroon ng riot, in terms na magkaroon ng calamity, magkaroon na hindi inaasahang pangyayari, sila yung tinatawag, guys, kasi para makontrol o ma-supervise yung area at makuha agad nila yung diskarte. Sila yung tinatawag, guys. Duties and responsibilities shall serve as the last resort in addressing crisis in jail. Pag hindi na kaya talaga ng ordinaryong BJMP personnel yung isang bagay, o hindi na kaya ni warden, talagang tatawag siya ng STAR. Yan, kasi para ma-supervise kagad at ma-minimize kagad yung o ma-control yung facilities o jail facilities na tinatawag natin. Shall augment the force during court hearings of high-risk, high-profile inmates and other similar tasks. Sila yung ino-augment nga, sila yung nagbabantay, sila yung nag-escort para mabantayan mabuti yung mga high-risk and high-profile inmates natin at hindi sila makatakas. Kasi sila yung may alam at may training talaga. Escort high-ranking key officer and other
dignitaries of the state yan. Nag-escort sila yung mga BJMP personnel natin, yung mga yung two-star general na BJMP.